Hello mga ka-Digisciple! Nandito na naman ako upang maghatid ng isang makabuluhang mensahe ng pag-asa mula sa ating pananampalataya. At ngayong episode, pag-uusapan natin ng isang interesting na comment. Sabi ng isang nag-comment, "Me too, I am once Catholic tapos naging Christian na ako. Dami pala akong di alam. Kasi daw, sa Katoliko, yung preaching based lang sa nakikita o kaganapan. Minsan, nagmamarites pa daw, hindi daw talaga Bible-based." Kung titingnan, totoo nga minsan parang kwento-kwento lang ang homily ng pari, minsan pa nga parang chika sa barangay. Pero eto ang totoo, lahat ng homily ay laging nakabase sa salita ng Diyos. Ang homily ng pari ay hindi basta random lang, nakaugat ito sa gospel reading ng araw. Kaya kapag may kwento siyang ibinabahagi, halimbawa tungkol sa pamilya, trabaho o current events, hindi iyon imbento. Para lang mas maging relatable at maintindihan ng lahat kung paano i-apply ang ebanghelyo sa totoong buhay. Kasi nga, hindi lang tayo tinuturuan na mag-memorize ng verse, kundi turuan tayo kung paano mabuhay ayon sa salita ng Diyos. Ngayon, ikumpara natin sa ibang Christian preachers. Karaniwan, ginagamit nila ang tinatawag na verse-by-verse preaching. Ang style na ito ay himayan mo ang isang passage ng Biblia, tapos detalyadong ipapaliwanag bawat salita o linya. Maganda siya kasi malalim, pero ang downside, madalas subject to personal interpretation ng pastor. At ito pa, sila mismo ang pumipili kung anong verse ang ipipreach nila tuwing Sunday. Pwedeng 1 month, puro Book of Romans. O kaya kung ano lang yung na-lead daw sila ng Spirit, yun ang gagawin nilang topic. Kaya minsan, motivational preaching, prosperity gospel, o kaya specific na issue na gusto nilang puntahan. Samantalang sa Katoliko, hindi pari ang namimili. Meron tayong liturgical calendar at lectionary. Ibig sabihin, bawat araw, iisa ang readings at gospel na binabasa sa lahat ng Katoliko sa buong mundo. Hindi base sa mood ng pari, kundi guidance ng buong simbahan. Kaya nga sa loob ng 3 taon, halos buong ebanghelyo at malaking bahagi ng Biblia napapakinggan sa misa. Pero, may isa pang advantage na hindi natin pwedeng palampasin. Ang ating mga pari ay may apostolic succession. Ibig sabihin, ang kanilang otoridad ay nagmula mismo sa mga apostol, ipinasa sa mga obispo at hanggang ngayon tuloy-tuloy sa mga pari natin. Kaya kapag sila ay nangangaral, dala-dala nila ang bigat ng otoridad mula kay Kristo mismo. Samantalang maraming pastor sa iba't ibang sekta, bigla na lang sumusulpot. Walang malinaw na pinagmumulan ng authority at minsan, personal interpretation lang ng Bible ang gamit. Kaya nga si Jesus mismo nagbabala sa Mateo 24:24 na may lilitaw na mga false prophets at magdadala ng kalituhan. Kaya mga ka-Digisciple, huwag tayong malinlang sa akala na ang homily ay marites. Dahil kung tutuusin, yon ay gospel-based reflection na ibinibigay ng isang pari na may tunay na otoridad at koneksyon sa simbahan ni Kristo. Kaya tandaan natin, hindi chismis ang homily, kundi ibanghelyos na nakaangkla sa buhay natin. Hindi sulpot ang pari, kundi may malinaw na linya ng otoridad mula kay Kristo. At higit sa lahat, ang simbahang Katolika ang may buo at tuloy-tuloy na tradisyon ng pananampalataya na hindi naputol. Kaya mga ka-Digisciple, mahalin natin ang misa at pakinggan ang homily ng pari dahil doon, hindi lang tayo nakikinig sa salita ng tao, kundi sa salita ng Diyos na ibinababa sa atin, nakaangkla sa ebanghelyo. Ako si ka-Digisciple Marian. Be a digital disciple. Share Christ with every click. See you next!